Hello mga besh, ayan. Gagawa tayo ng macaroni fruit salad and ang ating ingredients, macaroni of course, kasi nga macaroni salad siya. Macaroni fruit salad. Ang ating grated cheese, I use Eden cheese. Ayan. And syempre ang ating fruit cocktail and condensed milk. So, wala po tayong all-purpose cream kasi wala pong tinda, nagkakaubusan na po. So, since naluto ko na yung macaroni ko, so gagawin na lang po natin kahit walang all-purpose cream. So, let's start. Pwede na yan kasi lockdown ba? So, lagay muna natin ang ating macaroni. Ayan. I-move natin ng konti para makita nyo ang aking napakasimpleng salad. Oh, be careful. Ayan. Ilagay natin ating fruit cocktail. Naglibot na ako, wala akong mabilhan ng all-purpose cream. So, kulang na naman ang ating ingredients. Pwede na yan, kesa wala. Ayaw malaglag. Ating condensed milk. Oh. Yun ang mahirap. So, kuha tayo ng kutsara at sasairin natin. So, ayan. And our Eden cheese. So, i-mix na natin. Diba? Napakadali mga besh. Sa simpleng ingredients, you can have your macaroni salad. Looks yummy. So, hindi na ako magdadagdag ng asin. Kasi medyo may alat na yung cheese. Lagyan natin ng konting raisin. Konti lang.
para may additional flavor.